Hello, what's up mga guro? Ganito pa rin ba kayo gumawa o maghanda ng Microsoft Word or PowerPoint presentation? Well, save your time and energy. Dahil in this video tutorial ay may new discovery ako na isi-share sa inyo para mapabilis ang paghahanda ng inyong Microsoft Word and PowerPoint presentation. Kung gusto niyong matutunan, keep on watching and tapusin ang video hanggang dulo. And by the way, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutang mag-like, comment, and share, and mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa mga video tutorial na ginagawa ko sa aking channel. Para magawa ang strategy na ito, kailangan niyo muna mag-download ng app sa Play Store sa inyong cellphone. Ilalagay ko na lang ang link sa description box para automatic nyo nang ma-download ang app. Ang tawag sa app ay Text Scanner App. Once na-download nyo na ang app, pwede na kayong mag-start. So, first step na gagawin ay kailangan yung picturean ang textbook or word text sa libro. Ang gagamitin kong sample for this video tutorial ay lesson ko from Empowering Technology class. Now, after niyong mapicturean yung textbook or word text, puntahan or i-click ninyo ang app, which is the Text Scanner app. I-open lang natin yan. Nakikita niyo yung may image part dyan na button. Click natin yan or i-click ninyo yan. Ayan. So, for this video tutorial, ang ginamit ko na ita-transform or i-convert from textbook or word text to Microsoft Word or PowerPoint presentation is the subject Empowering Technologies. So, ayan siya. So, upon doing this tutorial, nag-picture na ako, nag-prepare na ako ng picture na gagamitin ko for this tutorial. Ayan, so, kailangan muna natin siyang i-crop para yung buong detalye lang ang matatransform or makakonvert into word text. Ayan. So, i-resize lang natin siya. Ayan. Okay, so once sakto na siya, pwede mo na siyang i-click. Pwede ka nang mag-click ng scan. Ayan, nasa-scan na siya. And that's it. So, ito na yung resulta. Ito na yung result ng converting from textbook or word text into Microsoft Word. So, kapag lumabas na ito, i-edit na lang natin ng konti. And then, once ready na, ita-transfer na naman natin siya into PowerPoint presentation. Okay, so, let's move forward. Puntahan na natin yung Microsoft Word. Ito yung result ng convert natin from picture into Microsoft Word. Okay, so as you can see, i-edit lang siya ng konti, and then once finished product na siya, pwede natin siyang i-transfer into Microsoft, into PowerPoint presentation. Okay, so i-edit muna natin siya ng mabilisan. Let's go. Siyang i-align or kailangan natin siyang ayusin ng konti para pag ita-transfer na natin siya into Microsoft or ita-transfer na natin siya into PowerPoint presentation, okay na siya. Okay, so yan na. Edit lang natin ng konti. Palit lang tayo ng so as you can see, ito na yung result ng textbook or text kanina. That's it. So, mabilis lang siya ita-transfer or i-convert
from Word text to Microsoft Word. Now, this time, dahil tapos na natin siya i-edit, ita-transfer or ililipat naman natin siya sa PowerPoint presentation para during class, ang gagamitin na lang in presenting the lesson is the PowerPoint presentation. Okay, so let's go. Okay, so yan, meron na tayong heading or title dyan. And then this time, i-add na lang natin one by one yung content ng lesson. Okay, so as easy as that. Mabilis lang matatapos ang to sum up this video tutorial. Okay, so we started from scratch, which is the word text or textbook. Convert natin siya into Microsoft Word using the app, which is the text scanner app, and then konting edit, konting linis, and then transfer naman natin siya from Microsoft Word into PowerPoint presentation. Okay, so as you can see, this is the result, the Microsoft Word, and then ito naman yung result ng so ito yung result ng PowerPoint presentation. Okay, so it takes only 10 to 15 minutes kapag nasunod mo yung procedure. Okay, so if you find this video tutorial helpful, please like, comment, and share. And please do subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat.